Ngayon alam mo na kung paano palawang sukat ng kapangyarihan ko. Oras na para sa pagtulungan ito. Ang kapit mo naman! Ayoko mo rin tapusin ang ipang ito. Sila naman ako! Hindi mo matatalang sa pulis na nagkakayahin ng mga tayong sa iba. Sa pagkakali, wala yung silip. Hindi mo tama. Kaya ito talaga gagawin mo para matusin na. Tinasan lang kanya sa sakinan. Ang ginapala